Sinabi ko na sa'yo, ayaw ko na sa'yo. Ano bang kulang sa akin? Bakit mo ba ako iiwan? Meron na nga akong iba. Ano ka ba? Huwag mo akong iwan, please. Huwag mo akong iwan. Para mo ng awa. Para mahal kita. Handa kitang magsilbihan. Promise. Magbabago na ako. Magbabago na ako. Huwag mo na akong iwan, please. Huwag mo akong iwan, please. Daring-daring, please. Ayan guys, sino nakaka-relate na ito? Mag-jowa guys ng awa at may marites pa, okay? Hindi lang si marites. Wala guys, pagsilip ko lang ng bintana, nakita ko lang tong dalawang ito na nag-aaway. Diba? Tapos tuwa pa ako dito sa marites na to. Diba guys?